Pansamantala po nating sulyapan ang mga kaganapan sa nagdaang panahon ng New Normal. Ayon sa Executive Order No. 12, ang Malabon ay isa sa mga lungsod na sasailalim sa Enhanced Community Quarantine o ECQ, kaya't ang dating sistema sa pag-aaral ay biglang nag-iba. Ipinagbawal ang face-to-face learning. Nakapaloob din sa DepEd Order No. 11, Series of 2020, ang work-from-home arrangement ng mga guro. Sa gitna ng sitwasyong ito, ang ating paaralan ay patuloy sa pagsusulong ng dekalidad na edukasyon sa panahon ng pandemya. Sa pagtutulungan ng buong pamunuan ng paaralan, sa mga suporta mula sa pamahalaang lokal, maging ng ating sangay, mga magulang at mag-aaral, natagpusan po nating lahat ang isang taon ng kakaibang hamong ito. Narito po ang maikling balik-tanaw sa iba't ibang aktibidad na ginawa ng buong pamunuan ng paaralan sa kakaibang hamon ng edukasyon sa ilalim ng New Normal. Simula sa Brigada Eskwela 2020, online enrollment, distribution of learning packets, at marami pang iba. Tunghayan po natin ang mga naging kaganapan sa taong panuroang 2020-2021.
Isang matagumpay at mapagpalang araw sa inyong lahat. Ang araw ng pagtatapos ay isang selebrasyon ng tagumpay at pagpupunyagi. Isang espesyal na araw kung kailan natin ipinagdiriwang at nalalasap ang matamis na bunga ng maraming taong pagsisikap, lalo na ng ating mga minamahal na magsisipagtapos. Sa pagkakataon pong ito ay buong pagmamalaki kong ipinakikilala ang magsisipagtapos sa taong 2020-2021. Narito at pasalubungan po natin ng masigabong palakpakan ang ating magsisipagtapos. Ika-6 na baitang pangkat cooperative, gurong tagapayo, Binibining Loida M. de Guzman. Ika-6 na baitang pangkat faithful, gurong tagapayo, Ginoong Rodney I. Bodino. At ika-6 na baitang pangkat polite, gurong tagapayo, Binibining Jocelyn M. de Lara. Kasama rin po natin ngayon ang mga guro mula sa iba't ibang baitang. Mga guro sa kindergarten, Binibining Jobel B. Salvador, Binibining Criselda R. Dilieva, at Binibining Jenaline E. Sante. Mga guro sa unang baitang, Binibining Jovelyn C. Alfonso, Binibining Selena C. Antonio, Binibining Florence F. Velarca, Binibining Christine May C. Rosal, at Binibining Maria Lourdes S. Tongko. Mga guro sa ikalawang baitang, Binibining Jessa C. Garado, Binibining Evangeline Y. Alberto, Binibining Milanie C. Borden, Binibining Jenica V. Polico, at Binibining Arzel Joy S. Mauricio. Mga guro mula sa ikatlong baitang, Binibining Maria Teresa P. Daklitan, Binibining Benelin L. Abay-Abay, Binibining Purita C. Jacinto, at Binibining Maria Cristina E. Lisi. Mga guro sa ika-4 na baitang, Binibining Ria B. Macarayan, Ginoong Porty Villar A. Bulfa Jr., at Binibining Jaisel C. Tolentino. Mga guro sa ika-5 baitang, Binibining May N. Sariego, Binibining Rodora M. Bulfa, Binibining Yolanda G. Gonzalez, at Binibining Rowena D. Roque. Mga guro mula sa iba't ibang asignatura, Binibining Jocelyn F. Baracena, Binibining June Kathleen V. Bautista, Ginoong Victor R. Desacula, Binibining Lorilyn A. Lamar, Binibining Mary Jane M. Lazana, Binibining Maricel M. Sumaway, at
Binibining Catherine S. Villegas. Binibining Reynasol A. de Armas, Administrative Assistant 3, at Ginoong Benson D. Chongko, Administrative Officer 2. Atin naman pong tunghayan ang pagpasok ng ating mga panauhin. Sila ay pinangungunahan ng ating butihing punong guro, Binibining Clarissa A. Soriano. Salubungin po natin sila ng mainit na palakpakan. Binibining Elizabeth C. Aquino, Tagamasid, Pampurok, Malabon 1B. Binibining Efleda S. Magadja, Administrative Officer 5. Dr. Josefina M. Pablo, Puno, Sangay ng Implementasyong Pang-Kurikulum. Binibining Sherilyn B. Adelino, Nanunungkulang puno, tanggapan ng sangay ng mga operasyon at pamamahala ng mga paaralan. Dr. Ernest Joseph C. Cabrera, Nanunungkulang pinuno, tanggapan ng pangalawang tagapamanikhalang pansangay. Dr. Mauro C. Degulan, tagapamanikhalang pansangay. Magalang-galang Ian Emmanuel E. Borja, punong barangay, barangay ng Panghulo. Magalang-galang Antolin A. Oreta III, punong lungsod, lungsod ng Malabon. Magalang-galang Josephine Veronique Lacson Noel, Kinatawan, lungsod ng Malabon. Dr. Wilfredo E. Cabral, Direktor ng Rehiyon, Kagawaran ng Edukasyon, NCR. At kagalang-galang Leonor Mantoles Briones, Kalihim, Kagawaran ng Edukasyon. Ang pambansang awit ng Pilipinas sa pagkumpas ni Binibining June Kathleen V. Bautista na susundan ng panalangin na pangungunahan ni Arian Sebastian G. Tabo, batang nagkamit ng may karangalan. liwanag ng araw at buwan. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat, Panginoong Jesus.
sa iyo. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aming sasambitin. Maging sa huling sandali ng aming buhay, pasasalamat sa iyo'y walang hanggan. O Panginoong Diyos, maraming salamat sa lahat ng mga biyayang ipinagkaloob mo sa amin. Buhayin mo pong lagi ang aming pananampalataya at panalangin sa iyong walang hanggan, pagmamahal at pagkakaroon namin ng pag-asa sa magandang hinaharap sa pag-aaral. Sinulot mo po ang aming iwas isipan sa pagiging marangal na Pilipinong nagmamahal sa sariling bayan na may sariling pananagutan. Panatilihin mo po ang aming pagiging Pilipinong nagmamahal sa Diyos at kapwa-tao na may disiplina sa sarili, matapat, malinis, malikhain at gumagala sa kapangyarihan. Bayaan mo pong maipaglingkod sa inyo ang aming buhay sa katauhan ng aming kapwa. Pagtubayan mo po kami lagi sa landas ng karunungan, kaligayahan at kaunlaran sa buhay, sa tahanan, paaralan, pamayanan. Amen. Maging sa huling sandali ng aming buhay, pasasalamat sa iyo'y walang hanggan. Salamat sa bawat pagsubok, salamat sa tibay ng loob, salamat sa landas ng pagbabago, salamat sa iyo, O Diyos. Salamat sa wagas na pag-ibig mo, salamat, inibig mo ako, salamat sa bawat taong nagmamahal, salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat ang sa iyo'y aming sasambitin. Maging sa huling sandali ng aming buhay, pasasalamat sa iyo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aming sasambitin. Maging sa huling sandali ng aming buhay, pasasalamat sa iyo, pasasalamat sa iyo, pasasalamat sa iyo. Walang hanggan, walang hanggan. Bayang mahal nating lahat, tampok ng NCR. Pusod nitong ating bansa, dulot kaunlaran. Taas noong iwagayway ang bandilang NCR. Karunungan at katarungan sa bansa'y itanghal. Mga lungsod ng NCR sa puso ko'y dangal. Ang alhika isulong ka, ang tanging
mga lungsod ng NCR, sa puso ko'y dangal. Ang adhika isulong ka, ang tanging NCR. NCR, NCR, dangal nitong bayan. NCR, NCR, dangal nitong bayan. Ito ang bagong umaga, bumangon at magbikas. Tayong lahat ay patungo sa langit ng pag-unlad. Sabay tayo sa paglakad, sabay ang ating yapak. Habang sa isang tinig, ganito ang ating awit. Malabon, mahal nating bayan, tayo ang siyang mga kawal. Walang kaba ang dibdib pagkat ako, ikaw ay kapit-bisig. Malabon ang ating tahanan, dito ay may bayanihan. Isigaw natin sa daigdig, tayo'y isang bayan, isang awit, isang tinig. Malabon, mahal nating bayan, tayo ang siyang mga kawal. Walang kaba ang dibdib pagkat ako, ikaw ay kapit-bisig. Malabon ang ating tahanan, dito ay may bayanihan. Sigaw natin sa daigdig, tayo'y isang bayan, isang awit, isang Malabon sangay na aming hirang, ngalan mo'y aming itatanghal. Pag-iisip niwa't karunungan, taglay namin pagkat ika'y naging daan. Aming sangay, ilaw mo'y aming tanglaw, sa maunlad na bukas na naghihintay. Pagninikasin ang miting magtagumpay, tungo sa maunlad na mamayanan. Sulong sa may ng Malabon, tulong-tulong sa pagbangon. Iangat itong antas ng edukasyon, mabuhay ka sa may ng Malabon. Edukasyong sagot sa bawat hamon, tatag at husay sa bawat layon. May dangal at pag-ibig sa may kapal, ang siyang daan tungo sa kaunlaran. Sulong sa may ng Malabon, tulong-tulong sa pagbangon. Iangat itong antas ng edukasyon, mabuhay ka sa may ng Malabon. Sulong
ito ay ating mapapakinggan ang isang mensahe mula sa kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon, Kagalang-galang Leonor Magtolis Briones. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always thought, we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded. In addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning, and you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome and
your advice has been taken seriously, not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God
and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing, because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them
is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so, we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Sa araw na ito ay masasaksihan natin ang pagtanggap ng mga mag-aaral ng simbolo ng karunungang kanilang natamo na kailanman ay di maagaw ng iba. Isang puhunang aani ng pinakamalaking interes na di mapapantayan. Halina at ating pagsaluhan ang regalo ng edukasyon na dahil nakamit ng may kasiyahan ay hindi malilimutan. Upang ipakilala ang ating magsisipagtapos, narito po ang aming butihing punong guro, Binibining Clarissa A. Soriano, at ang aming masipag na tagamasid Pampurok, Binibining Elizabeth C. Aquino, na siyang magbibigay ng pagpapatunay. Narito rin po ang ating mahal na tagapamanihalang pansangay, Dr. Mauro C. Degulan, upang magbigay ng pagpapatibay. Binibining Elizabeth C. Aquino, tagamasid Pampurok ng Malabon, isa, ikinararangal ko pong ipakilala sa inyo ang 66 na batang lalaki at 77 batang babae na may kabuang 143. Kasiyasiya po nilang natapos ang kurikulum pang elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon. Kaya't hinihiling ko po ang inyong pagpapatunay. Dr. Mauro C. Degulan, tagapamanihalang pansangay, sangay ng lungsod ng Malabon. Ayon sa punong guro ng paaralang elementarya ng Panghulo, na si Ginang Clarissa Soriano, na matagumpay na natapos ng mga mag-aaral mula sa ika-6 na baitang ang kurikulum pang elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon, kung kaya't hinihiling ko po ang inyong pagpapatibay sa kanilang pagtatapos. Sa bisa ng kapangyarihang ipinagkaloob sa akin ng kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon, Leonor Magtolis Briones, at batay sa pagpapatunay ng inyong tagamasid Pampurok at punong guro, nagkasiyasiyan ninyong natapos ang kurikulum pang elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon para sa panuruang 2020-2021. Aking pinagtitibay ang inyong pagtatapos ngayong araw na ito ng Hulyo 2021. Maaari na ninyong tanggapin ang katibayan ng inyong pagtatapos. Binabati ko kayong lahat. Sa pagkakataon naman pong ito ay dadako na po tayo sa pinakahihintay na sandali ng ating pagdiriwang. Ito po ay ang paggagawad ng katunayan ng pagtatapos. Malugod ko pong ipinakikilala ang mga magsisipagtapos sa pangkat cooperative, Gurong Tagapayo, Binibining Loida M. de Guzman. Mga batang magsisipagtapos, Baitang 6, Pangkat Cooperative. Justin S. Armamento. Alexander R. Buselo. Aris R. Bulakha. John Steven Cabalias. Kurt Cyrus B. Sels.
Cordero. Mark Lester C. Cordero. Robert B. Cuyos. Mike Dominic D. De Alta. Adrian Luis C. De la Cruz. Gabriel C. Doroja. Francis S. Boyan. Arkin Melbert A. Libres. Mark Jello Moises. Kent Andre J. Pani. Jeffrey D. Rapsin. John Wency Tabora. Richmond R. Versida. George G. Villarreal. Angelica Juliet O. Abiba, may karangalan. Jana Asha Alet R. Agustin. Tricia Nicole M. Alves. Rizalyn Y. Aquino. Rosemel S. Armamento. Princess Gemma V. Basa. Shanae Nadine V. Bautista. Jasmine C. Bernardino. Aliyah May C. Bernardo. Zyber Julian B. Conejos. IC A. Garibay. Margie R. Gianan. Eliza Nicole I. Herrera. Francesca D. Hilario. Raven C. Laroga. Afriel C. Lumabas. Pia Denise G. Masubay. Ella May A. Nano. Michelle C. Ordiz. Kaylin May A. Panisban. Clint Ayon A. Profil. Charis Erica C. Reyes. Daniela Lorraine D. Santos. Katrina Cassandra A. Seguriense. Anika Laham G. Siochi. Nicole R. Parayo. Reggie S. Chempo. Jean Pauline A. Torres. At Florence S. Villarreal. Ang mga batang magsisipagtapos mula sa kanilang ating pagkakita. Tor B. Balad. Roberto Jr. D. Barros.
Jairus V. Borda, Drixesian Buwado, John Alex U. Castillo, Juan Miguel S. de Galicia, John Nathan Z. de la Cruz, John Ernie C. Diwata, Bob John A. Donaire, Ken Bradley O. Escobar, John Ronel N. Faustino, Zaren Rice B. Hernandez, Christoph Albert C. Jacinto, Luis III. Z. Lumbayan, Sean Calix P. Ogo, Jason O. Razonable, Vince Charles E. Rebellion, John Carl S. Roselio, Erian Sebastian G. Tabo, May Karangalan, Brandon B. Torres, Jermaine Armamento, Nela E. Ayaan, Stephanie B. Aison, Zui Thea D. Barlaan, Genesis B. Bernardo, Arian May C. Briones, Rochelle A. Bugnot, Trisha May M. Cabilida, Celestina M. Caramonte, Maxine S. Conda, Jaina May B. Deato, Aisha Kisel May C. de la Cruz, Janet F. Divino, Francesca Cyril A. Genegal, Ada Pearl B. Jacinto, May Karangalan, China Marie B. Macalinaw, Shay Justine Malibira, Liza May H. Mendoza, Maxine R. Misola, Princess Lynette A.
A. Obrero. Diana Princess D. Pimentel. Kelly Mary R. Kimba. Angel Marie A. Rosero. Princess Alexa L. Sombrero. Kenneth T. Sala. Isa Laika D. Sanchez. At Marie Antoinette D.U. Mga batang magsisipagtapos, baitang 6, pangkat polite. Ram Jaisel C. Alingag. Carl Joseph T. Badidles. Joshua C. Balatbat. Juan Carlo M. Cordero, may karangalan. John Michael W. Delgado. J. Clarence D. Enciso. Lance Rich Fernandez. Benjamin B. Habal, may karangalan. Kiel M. Herrero. Gilbert B. Lopez Jr. Joren L. Lozano. Marvin M. Mantes. Vince Ramji O. Mendoza. Jeffrey R. Nepomuceno. Audric Lope S. Ocampo. Albert James B. Panganiban. Joseph Benedict P. Peneira. Justin Phoenix G. Pilarta. John Christian R. Puyong. Emmanuel M. Ramos. Rich Kelvin G. Ramos. Roel D. Replentes. Mark Alexis Santos. Rich Jacob S. Sarmiento. Nathan E. Soriano. Lester John Briggs A. Tamdang. Patricia Andrealine B. Adjok. Andrea Jen D. Balato. Jenica Kim R. Blanco.
Francien B. Casabat. Camila Kyra R. Francisco. Audrey S. Garcia. Marga Altea F. Garino. Andrea Shane F. Ikay. Jason Habonete. Magdi P. Lico. Kish Nazarene C. Messina. Lian Vern D. Montes. Jean Rose S. Oliva. Raven M. Orolfo. Joyce D. Pineda. Hart F. Ramirez. Wendy D. Torres. Jessa M. Uchi. At Irish A. Valdez. Saksihan naman po natin ngayon ang pagkagawad ng medalya sa mga batang nagkamit ng karangalan. Angelica Juliet O. Abiva, may karangalan. Ako po si Angelica Juliet Ocampo Abiva, galing sa Baitang 6, Pangkat Cooperative. Ang mga magulang ko po ay sina Omar Dizon Abiva at Aprilin Ocampo Abiva. Ang pangarap ko po ay maging isang ganap na attorney at naniniwala po ako sa kasabihang ang simula ng edukasyon ay isang hamon at mga pagsubok na kung saan ito ay nagiging matamis at mabunga kung tayo ay magiging matagumpay at magpupunyagi sa pag-aaral. Igagawad po kay Angelica ang medalya ng kahusayan mula sa Kagawaran ng Edukasyon. Kasabay pong igagawad ang medalya ng karangalan mula naman po sa tanggapan ng ating punang lungsod, kagalang-galang Antolin A. Oreta III. Congratulations, Angelica! Juan Carlo M. Cordero, may karangalan. Ako po si Juan Carlo Cordero, mag-aaral ng Panghulo Elementary School May. Ang mga magulang ko po ay sina Mary Joy at Carlos Yao Cordero. At pangarap ko po pagdaki ay maging businessman. At naniniwala po ako sa kasabihang ang edukasyon ay magandang puhunan para sa magandang kinabukasan. Salamat po. Igagawad po kay Juan Carlo ang medalya ng kahusayan mula sa Kagawaran ng Edukasyon. Tatanggapin din po niya ang medalya ng karangalan mula po sa tanggapan ng ating punong lungsod. Congratulations, Juan Carlo! Benjamin B. Habal, may karangalan. Ako po si John Benjamin B. Habal, nasa ika-6 na baitang Pangkat Polite. Ang aking pong mga magulang ay sina Benjamin Habal at JC Bulos Habal. Naniniwala po ako sa kasabihan na may magandang kinabukasan ang taong may pinag-aralan. Dahil kapag hindi ka nagsikap sa pag-aaral, hindi mo matutupad ang mga pangarap mo sa buhay. Sa aking edad sa kasalukuyan, nangangarap ako maging sundalo kasi gusto kong matulungan ang mga taong nadadamay sa labanan ng mga terorista at sundalo. Para makamit ko ang aking pangarap, kailangan kong magsikap at pagbutihin ang aking pag-aaral upang ako ay makapagtapos.
Igagawad po kay Benjamin ang medalya ng kahusayan mula sa kagawaran ng edukasyon. Kasabay pong igagawad ang medalya ng karangalan mula din po sa tanggapan ng ating punong lungsod. Congratulations, Benjamin! Ada Pearl D. Jacinto, may karangalan. Ako si Ada Pearl D. Jacinto, 12 taong gulang. Ako ang panganay sa 2 anak ni Ginoo at Ginang Isagani E. Jacinto at Jocelyn B. Jacinto. Ako ay nag-aaral sa Panghulo Elementary School Main sa ika-6 na baitang pangkat Faithful. Gusto kong makamit ang aking mga pangarap para sa aming magandang kinabukasan. Pangarap kong maging isang engineer balang araw. Upang makamit ko ito, pagsusumikapin kong makapagtapos sa aking pag-aaral. Igagawad po kay Ada Pearl ang medalya ng kahusayan mula sa kagawaran ng edukasyon. Kasabay din po igagawad ang medalya ng karangalan mula din po sa tanggapan ng ating punong lungsod. Congratulations, Ada Pearl! Arian Sebastian G. Tabo, may karangalan. Ako po si Arian Sebastian G. Tabo, ng Baitang 6, Pangkat Faithful. Ang aking mga magulang ay sina Enrico Castañeda Tabo at Maria Anabel Yayating Tabo. Ako po ay naniniwala sa kasabihan na ang paggawa ng mabuti ay hindi magbubunga ng masama. Dahil sa bawat paggawa, kalakip ang pagtitiwala sa may kapal, pagtatagumpay ay siguradong makakamtan. Ang aking pangarap ay makapagtapos ng pag-aaral at maging isang mahusay na inhinyero pagdating ng panahon kung loloobin ng Panginoon. Nang sa gayon ay magkaroon sa hinaharap ng isang marangal at magandang hanap buhay upang maiahon sa kahirapan ng aking pamilya at makatulong sa aking kapwa. Maraming salamat po. Igagawa din po kay Arian ang medalya ng kahusayan mula sa kagawaran ng edukasyon at ang medalya ng karangalan mula pa rin po sa tanggapan ng ating punong lungsod, kagalang-galang Antolin A. Oreta III. Congratulations, Arian! Angelica Juliet O. Aviva, Juan Carlo M. Cordero, Benjamin D. Habal, Ada Pearl D. Jacinto, at Arian Sebastian G. Tabo. Sila ang mga batang nagpamalas ng himayong sipag, tiyaga at determinasyon sa buong taon ng kanilang pag-aaral. Magsilbi nawa silang inspirasyon sa inyong pag-aaral upang inyong makamit ang minimithing pangarap at tagumpay. Ang aming malugod na pagbati sa lahat ng mga nagsipagtapos at mga batang nagkamit ng karangalan. Ngayon naman po ay pakinggan natin ang mensahe na magmumula kay Dr. Wilfredo E. Cabral, Direktor ng Rehiyon, DepEd NCR. At the onset, I'd like to greet and give you that warmest congratulations for surpassing the pan-academic year. To the parents, the proud ones, for being able to send their children at this stage, let us give ourselves a tap and say to ourselves, congratulations. Under such volatile, uncertain, complex, ambiguous, and disruptive circumstances, several unexpected silver linings have emerged in the basic education realm. Many of our aspirations at first seemed impossible, with all the doubts and apprehensions that made them seem really improbable. But when we summoned the will, they now become our reality. Your forgiveness graduates brought this momentous event into our current reality. Amidst this ongoing onslaught of COVID-19 pandemic,
that put enormous pressure in your part to adapt to the new learning norm, you never crumble, nor simply fold up. Your fervidness to learn carried this big day, the graduation ceremonies. With that, I warmly congratulate you all graduates. We, your DepEd Prime NCR family, share with your heartfelt joy as you celebrate your phenomenal educational accomplishment. Although there have been many concerns and frustrations on the drastic change in schools posed by pandemic, the upside is we have shown the light on how we can uniquely do our part to survive with the mantra, education must continue. And now we reach this far significantly and memorably, celebrating your accomplishment. Friends, ladies and gentlemen, with the virtual conduct of the end of school year ceremonies, we must realize that the crux of life is all about preparing our graduates to the next big step in their lives full of hope and courage. This COVID-19 catastrophe will eventually settle down. The corona coaster will sooner or later stop, and in due course, the Coronamageddon will be the thing of the past. By then, you graduates and will be the driving force to forge a post-pandemic future. In no doubt that you have persevered the learning challenges and made this far. You are the ones who will open up a new era. In no time, your generation will be our country's post-pandemic future and beyond. The theme of this year's end of school rites is strengthening the quality of education amid the COVID-19 pandemic. Resonated the collective effort of our teachers, parents, school communities, local government units, partners in both public and private sectors, and other various organizations to ensure that quality basic education continue despite the challenges posed by the pandemic. To one and all who gallantly helped and made learning from home in varied modalities possible, we thank you. To all the graduates, let us look forward and ensure that you will be let us look forward and ensure that you will be the frontliners to change this nation, to change our country to a better one, with the needed characteristics, with the needed attributes for the future. Congratulations and thank you very much. Marami pong salamat, Dr. Cabral. Pakinggan din po natin ang mensahe ng pagbati na magmumula sa ating punong lungsod, kagalang-galang Antolin A. Oreta III. Good day to all, to the administration and faculty members, especially to our graduates and their parents. First of all, congratulations to all of you. Kakaiba ang panahon ngayon dahil kayo ay nagtatapos sa isang taon na may pandemya. Kahit na ganito ang sitwasyon, I know that everyone worked hard to accomplish your tasks and your parents and teachers were there to help you and guide you along the way. As you move higher, mas malawak ang magiging kaalaman ninyo. Study hard and become more responsible. If it is study time, focus on your studies. This will build your discipline, which will be useful when you become professionals. You are our future leaders and citizens of Malabon.
Use your skills and knowledge to improve our society and help our country. Sabi nga ni Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Totoo ito, lalo na ngayon ay nagsisimula na kayong mag-isip kung anong career ang gusto ninyo sa buhay. Your country needs you, and it starts with you studying well and working hard to improve your grades and conduct. Once again, congratulations to our grade 6 graduates. Anumang pagsubok, basta't sama-sama, kaya natin. Maraming salamat. Marami pong salamat, Mayor. Isa pa pong mensahe ng pagbati ang ating maririnig mula po naman sa ating Congresswoman, kagalang-galang Josephine Veronique Lacson Noel. Good morning po sa inyong lahat. Ang mga kwento ng pagpupursigi at pagsisikap ay lagi nating naririnig sa mga programang gaya nito at yon ang gusto mong gawin palagi. Bigyan po natin ng pansin at pagpupugay ang buong SDO Malabon faculty and staff sa pangunguna ni Dr. Mauro Tegulan sa kanilang walang sawang pagpapagod upang makapagbigay ng kalidad na edukasyon para sa inyong mga estudyante. May mga pagkakataong hindi naging sapat ang budget upang matustusan ang new normal learning methodologies at nagkaroon rin ng mga sitwasyong gustong-gusto na bumigay ng karamihan dahil sa peligrong dulot ng pandemyang COVID-19. Sa pagtutulungan ng mga Malabonians, ang ating LGU sa pamumuno ni Mayor Lenlen Loretta, ang ating SDO Malabon team, ng inyong mga magulang at ng inyong lingkod, ay ating muling napagtagumpayan ang ikalawang lockdown na puno ng pag-asang papunta na tayo sa rehabilitasyon ng bawat komunidad. Ang inyong mga ngiti ang siyang nagpapataba sa aming mga puso at ang araw ng inyong pagsisipagtapos ay siyang pumupukaw sa aming mga hirap at pag-aalinlangan at patuloy na nagbibigay sa amin ng lakas at patotoo na may nagawa kaming tama at mabuti para sa inyong mga kabataan. Congratulations sa inyong lahat. Kahit na anong mangyari, kami ay patuloy na gagabay at aalalay sa inyong pag-aaral at paglalakbay tungo sa karunungan at tagumpay. Sana ay maging simbolo ang araw na ito ng pag-asa at pagpupursige. Basta't sama-sama, kayang-kaya Malabonian. Congratulations again. Marami pong salamat, Congresswoman. Sadyang kapuri-puri at maipagmamalaki ang ating mga kabataang Malabonian. Kayo ay dangal ng bayan. Mabuhay kayo mga mag-aaral at naway patuloy ninyong pagtuunan ng pansin ang inyong pag-aaral upang maging maganda ang inyong kinabukasan. Hinihilingan po ang lahat ng nagsipagtapos na tumayo para sa panunumpa sa katapatan na pangungunahan ni Angelica Juliet O. Abiva, Batang May Karangalan. Panunumpa sa katapatan, nangangako kaming magiging matapat sa aming mga magulang, mga guro at sa aming paaralan. Nangangako kaming magpapatuloy ng pag-aaral upang patuloy na mapaunlad ang aming sarili at upang matupad rin ang inaasahan naming magagawa sa daigdig. Nangangako kaming magsisikap sa pagpapatatag sa anumang gawain sa pagkukosma ng karunungan o paghanap ng ikabubuhay. Nangangako kaming magtutulungan sa pagpapatupad sa mga magagandang layunin ng ating pamahalaan, sa pagtangkilik ng poong may kapal at sa ating pamahalaan. Ipinangako namin ang aming lakas at buhay upang makatulong sa pagkakaroon ng pambansang kapayapaan at pagkakaisa sa ating bayan, ang Pilipinas. Maraming salamat, Angelica Juliet. Hindi natin tatapusin ang ating pagdiriwang
nang hindi nabibigyang pagkakataon ang ating mga nagsipagtapos na maipahayag ang kanilang damdamin. At iyan ay sa pamamagitan ng isang espesyal na awit na kanilang inihanda. Narito at ating damhin at pakinggan ang nag-uumapaw na kaligayahan ng ating mga nagsipagtapos sa kanilang awiting pinamagatang Panibagong Bukas. Itain ang mga alaalang lumipas, tila ba kailan lang nang tayo'y mangarap. Sa paglipas ng oras, inuwi tayo ng panahon, matatag nating nakayanan mga pagsubok na hamon. Paalam na kaibigan, guro at kamag-aral, dala ko ang alaala na sa ating nagdaan. Muli nating mga pangarap, dalangin ko sa may kapal, naway sa panibagong bukas, tayo ay magtagumpay. Tayo ay magwawalay upang lakbayin ang landas patungo sa ating bukas. Masakit man sa damdamin, iwanan ang nakaraan. Ngunit dahil sa munting pangarap, kailangan nating maglakbay. Paalam na aking kaibigan, guro at kamag-aral, dala ko ang alaala na sa ating nagdaan. Muli nating mga pangarap, dalangin ko sa may kapal, naway sa panibagong bukas, tayo ay magpaalam na aking kaibigan, guro at kamag-aral, dala ko ang alaala na sa ating nagdaan. Muli nating mga pangarap, dalangin ko sa may kapal, naway sa panibagong bukas, tayo ay Maraming salamat, mahal naming mga mag-aaral. Salamat sa pagbibigay sa amin ng pagkakataong kayo ay makapiling sa ilang taon. Sana ay nakapag-ambag kami bilang inyong mga guro ng sapat na talino at kakayahan, at sana ay magamit ninyo ang mga ito sa kabutihan. Patuloy naming dalangin at hiling ang inyong mabuting kapalaran. Hangad namin ang inyong tagumpay. Hanggang sa muli. Pagpalain nawa kayo ng poong may kapal. Salamat po sa inyo, Panginoon, at nairaos po ng maluwalhati ang pagdiriwang ngayong taon. Ngayon po ay dumako na tayo sa dulo ng ating palatuntunan. Salamat po sa inyong pakikiisa. Maligayang pagtatapos. Mabuhay po tayong lahat. Marami pong salamat. Ito po ang inyong abang lingkod, Binibining Yolanda G. Gonzales, nag-iiwan ng isang magandang araw.